Amazing day mga ka-GMC. Ayan, so welcome back to my channel. Ayan, so meron naman tayong bagong i-update. So meron akong bagong order ngayon sa aking TikTok shop, GMC Bike Shop Bicol. Ayan, so by the way, no, sa mga gusto mag-order ng mga bikes, no, ayan, so available po kami sa TikTok shop, GMC Bike Shop Bicol. Ayan, gaya nito na order ni Boss Jerwin ng Cagayan. Ayan, so unang order niya po ay sa Rhino JX. Ayan, kung panood niyo po yung nakaraan. So meron naman ulit siyang bagong order ngayon. Ito si Gent 107. Ayan, road bike naman po. Bagong order ni Boss. Ayan, so alamin natin kung bakit nga ba in order nito ni Boss. Ayan, so the same time isa-isayin natin yung kanyang specs. Missing day mga GMC. Ayan, so meron naman order sa atin. Ayan, ito. Order ng Boss Jerwin ng Cagayan. Ayan, bali second order niya na po ito. Yung na-order nito yung Rhino JX mountain bike 27.5. Bali ito next order niya. Itong si Gent 107 natin na naka 2x7 speed. Ayan, may drop bar, bar tape, brakes. Disc brake na rin po ito. And alloy frame. Naka 2x7 speed. Okay, so dito quick release seat post. Ayan, silverin yung kanyang bottom bracket. Ayan po si Gent 107 road bike natin. Bali mamaya po mag-update ako pag yan ay nakabalon na. Fishing day yung mga ka-JMC. Ayan, so meron naman nag-order sa atin. Ayan, second time order ni Boss Jerwin ng Cagayan. Ito yung nag-order sa atin ng Rhino JX 27.5 na hydraulic brake. Bali ito yung order niya ngayon. Ayan, road bike. Ito si Gent Aurora. Isang alloy frame. Ayan, so quick release seat post. Naka 3x7 speed, thumb shifter. May drop bar na rin yan. Ayan, bar tape. Brakes, isa caliper rim brake. Okay, so dito ay naka 3x7 speed na sprocket, no? So yan po. So ito yung brake nya. So bali ito, adjustable seat post. The same time, ayan, self bearing yung kanyang bottom bracket, alloy frame na po yan. So mamaya po mag-send ako ng videos and ay good condition at nakatonan. O sa ito na yung order mo, si Gent Aurora road bike. Ayan, so mapapansin nyo nakabalot mo yan na mahigit para may iwasan yung gasgas. Ano na kasi papunta sa inyo, bali remove lang kanya unahang gulong. Ayan, so tatanggalin ko po ito. Pedal, drop bar, unahang gulong para mabalot ko. So yan po. Mamaya pa mag-update ako pag yan ay okay, sir, bali ito, papakita ko sa iyo na yan ay nakatono na. So ito yung RD sprocket 7 speed, yung kanyang crank, saka yung FD. So ito yung mga tinotono. So ngayon papakita ko sa iyo na yung tinotono ko na bago ko issue. So nakita dito sa kanyang sprocket. Naman dito sa crank, ayan, ito ay FD sa crank nya, 2x. Okay, ayan po. Correct yung brake sa likod. Okay, so bali mamaya pa mag-update ako pag yan ay nakabalot na. Boss Jerwin, bali ito na yung order mo. Yan si Gent 107 road bike. So kung mapapansin nyo po, nakabalot na po yan ng bubble wrap foam. Ayan, may mga karton sa bandang mga parts na mga dadaganan. Okay, so bali remove lang kanya unang gulong. Ayan, so walang hangin yan kasi bawal may hangin habang nakaship. Ayan, so kanyang drop bar. Ayan, seat post, pedal. Okay, sama ko na rin po yung previous nya. Bali yan po isang pinagpuan ng karton po. Mamaya po naka JNT na po yan. Okay, bali mga ikakabit nyo na hanggulong, drop bar, seat post, pedal na lang dyan, no? So yan, mas madali na lang po yan sa inyo. Boss Jerwin, bali ito na yung order mo, si Gent 107 road bike. Ayan, so kung mapapansin nyo, nakabalot na po yan, bubble wrap foam. Ayan, so pinan na lang po yan ng ay lalagay na lang po dyan yung air wheel para madala kay JN. Okay, so once na padala kay JNT, so wait nyo na lang po. 2 to 5 days standard shipping eh. Kaya lang, ngayon daw yung Bicol is medyo traffic.
So baka malate lang po, aabot ng 7 days. Thank you po and God bless. Ride safe po sa inyo.